So ngayong araw, pag-aaralan naman natin ay kung paano magkaroon ng sariling animated Bitmoji. So ano nga ba ang Bitmoji? So ang Bitmoji ay isang app na kung saan na pwede kang magkaroon ng personalized na emoji and also pwede kang mag-customize ng iyong avatar. Itong Bitmoji ay pwede mong ma-download sa Play Store. Paano nga ba magkaroon ng animated Bitmoji? So unang-una sa lahat, kailangan nyo mag-download ng Snapchat. Pag once na na-download nyo na yun, create an account muna. Then pagka-create ng account mo, open the Snapchat. Once na nakapag-open ka ng Snapchat, pindutin lang ang screen and then may lalabas itong na Bitmoji. So itong Bitmoji ko na to ay sarili kong customize na kung saan ako yung mismong gumawa ng avatar na ito mula sa kanilang app. Kung ang gusto nyong background lang ay yung nasa paligid nyo, pwede nyo na gamitin tong cellphone. Pero kung gusto nyo tong i-upload sa inyong PowerPoint, ang pwede nyong gawin ay una, kumuha ng bond paper o malinis na papel. Then doon kuhanin ang mga Bitmoji na nais nyong gamitin. So ito yung ating example. Then after kuhanin ang iyong Bitmoji sa bond paper, pumunta sa unscreen.com. Then click upload clip. Then after nun, piliin ang nais na Bitmoji na gustong matanggalan ng background. So for example, itong For example, itong nagbabasa ng libro. Okay. So, hintayin lang mag-loading. Then, after mag-load, click download. Then, pumili kung saan gusto ilagay ang inyong file. Make sure na alam niyo yung pangalan at kung saan nyo na ilagay ang inyong file. And then, there you have it. Then, try na natin sa ating PowerPoint. So try na natin gamit ang PowerPoint. So first, okay. So ito yung aking background na gagamitin. Then hanapin yung file. And then ikaw na bahala kung gusto mong lakihan, kung gusto mong liitan. Depende na lang sa diskarte nyo. So meron tayong iba't ibang available na animated Bitmoji. So ito yung mga example. Ito, at marami pa. Ang problema nga lang, mahirap siya i-search. Kailangan i-isa-isay mo pa dun screen nung browse.